Sure ba? Pag sure ba? Simple? Sa fishing pool. Nasa fishing pool? Nasa fishing pool. Unsa? Nasa fishing man. Nasa fishing Ay, kapil na yan. fishing. Ayun ba? Ayun ba? Gubat ba? Uy, ayan, Bert. Ano? Fishing man. Fishing man. Ano? Fishing man. Hindi na. Ah, tupit. Fisherman Wharf. Fisherman Wharf. Okay. Okay na? Asa man ta? Ikaw, kadamit. Tawagin na si Puman. Bert. Okay na kami? Pag-sure. Wala naman. Wala. Ano? Sige. Saan makar? Nak, oh, ka. Di, ikaw rin kwan man. Ikaw rin kwan man. Yan na kang Limot matulog. ni. Wala, di ako. Prepaid mo lang. Oo, nungkap na. Nungkap na. Gutom, nagkalit. Gutom ba ito? Umalago. Gutom.